Ipapakita ko sa inyo ng live. Ayan oh. Oh, ayan. Live na live po yan. Ayan oh. Nagpakita siya. Napakaganda. Alright. Ayaw mo ng tubig, isang ano. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, live na live po. Makikita nyo yung daragang magayon nagpakita. Mega love shout out po kay Mami Mercy Colono. Kay Ma'am Rosalina. Ayan, live na live po. Ayan po, kung makikita nyo yung vulkan mayon, ilapit ko isong ko hindi masong. Ayan, kaso lang hindi nyo makita. Ayan, ganyan lang para kita nyo. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, at pinakita ko sa inyo, sabi ko sa inyo, basta magpakita, ipapakita ko rin sa inyo. Nako na nagano na naman. Ano? Tapon. Ano? Nag-alboroto na naman, hindi na naman nagpakita oh. Tinatakpan niya na naman ang usok niya. Tingnan nyo naman kung kano kaganda yung usok niya oh. Oh, ayan yung usok niya oh. Kanan. Soft drinks. Tayo yan. Unti-unti nang tinatakpan.
makikita nyo, oh, grabe ang usok niya. Nasa baba na yung usok niya. Galing sa bunganga, pumunta ng baba. Kaya kanina yung pwesto namin dito banda sa may dito banda sa may tinatakbuhan ng usok, hindi namin siya makita. Kaya hinanapan namin ng paraan makita. Ayan, para makita nyo naman. Akin na nga yung ano, tingnan ko yung ano. Usok tayo na rin. Kamalig bypass. Ito ba yun? Kamalig pa ganon? Diretso Tanong yan? ko nga. Tanong. 2 hours. 2 hours. Ilan? Alright, nakita nyo na. Ayan, maya konti, ano na, kasi malayo pa kami. Kita mo, tambak, oh. Biglang dumami yung ano, oh. Biglang dumami yung 2 mga... hours pa tayo? Biglang dumami yung mga nanonood. Bumaba yung pila. Oh. Ayan. May ng konti, tatago na yan. Bakit pinadada tayo sa kamay? Bakit daw? Saan madaan tayo? Saan ba papunta yung kamalig bypass na yan? Kamalig bypass. Saan yun? Ilan? 3 oras pa? Pabalik tuloy. Ano yun? 3.4 kilometers. Pinabalik. Ikas Australia. Okay. Babalik tayo. Hindi ah. Dami na nila oh. Iniikutan na ng ano. Kaya takpan na. Ayan.
Nako, tinatakpan na siya. Oh. Kanina kitang kita yan, ngayon natakpan na. 3.4. Ano babalik tayo? Ano ba sabi doon? Tinanong mo. Ito daw. Ganun. Head north on Camel Lake Bypass Road toward PNR Road. Okay. 2 hours. 57 minutes. Ayan, paano yan? Kailangan naming pagpatuloy ang aming paglalakbay. Okay, wala na yung sasakyan. Alright. Pasensya na kayo. At least naipakita ko na sa inyo ng live. Ayan. Hindi na rin nagpakita. Tinakpan na. Ayan. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sinamahan nyo ako ngayon.